Yo, what's up guys? This is Makoy Tech PH. Welcome back sa aking YouTube channel. At binabati ko lahat ng aking mga subscriber at ng aking mga kaibigan ng Happy New Year sa inyo lahat. Ito ang ating vlog ngayong araw na to. Meron tayo ditong isang 32 inches na Hanabishi. So ang problema niya, no display, pero good yung backlight niya. So ito, i-check natin. Ayan yung model niya, Hanabishi. Okay, pinalagin ko. Pasensya na kahit medyo namamalat ako ngayon. Ayan, meron siyang standby. Power on ko para makita nyo. Okay, yan. Nag-power na. Nagkulay blue na yung standby niya. So, walang lumalabas na display. Pero may backlight siya. Okay. Yan. Para ma-identify nyo, check nyo. Yan, tapik-tapikin nyo yung screen. May kulay puti. Good ang backlight. Pero walang display sa screen. So, nung una kong na-obserba, may parang guhit dito na kulay yellow. So, siguro yun ang dahilan kaya nagpo-protect yung panel natin. Walang display. So, may hint na tayo na dyan ang problema. Dyan nagmumula sa side na yan. So, bubuksan ko muna tong unit na to para mag-check tayo ng mga voltage o i-check natin yung mga parts dyan sa loob. Bali, ito yung model niya. Hanabishi, 32 inches. So, typically, kapag mga China LED, ganyan ang board. Then, ito yung kanyang top board. Single cop lang. Okay, wala namang mga sira o mga parts na nakikita ko dyan ng mga bloated o sunog. Mag-focus tayo dito sa may top board. Since yung sinabi ko sa inyo kanina na nasa kanan yung may nakita kong lines na yellow. So pag tinaob nyo yung unit, nandito siya sa may left side. Ganyan kasi mga term ng mga technician kapag nakataob. So eto, mag-check tayo ngayon ng BON o BGH kung merong lalabas dyan na voltage. Kapag nag-drop yung voltage dyan sa may BON, ibig sabihin, yung panel natin, ayan, wala akong nare-read na voltage sa BON, kaya nagko-protect. So, ang next na gagawin natin dyan, papatayin natin yung unit, tapos ipapower on natin. Abangan na natin yung tester natin kung merong papalo kahit konti. So ito, medyo hirap lang ako kasi isang kamay lang hawak ko yung camera tsaka test probe. So diskarte na lang natin, mabilisan, pipindutin ko. So ito, pipindutin ko muna to at medyo mahirap lang humawak ng camera. Ayan, ipapower on ko na. Silip tayo ngayon, ayun, 3.9, nakita nyo guys. Nag 3.9 yung volt niya, reading niya, tapos nag-drop sa 0. So, panel ang problema niyan. Good pang DC-DC. Kapag ganun guys na bumalo yung voltage tapos biglang nag-drop, good ang DC-DC IC natin dyan. So, next step natin, dito tayo sa may left side. Kasi dyan ko siya unang naobserbahan na may problema. So, ang gagawin natin dyan, ito, bali kita nyo yan. Yung track lines na yun dyan sa may kanan, ang legend niya nandito sa may kanan ng top board. Yan, para madali nyo ma-identify yung pinaka-details niya. Yan. Hanapin nyo yung CKB1, CKBB1, CKB2, tsaka CKBB2. Yun ang mahalaga na ikakat natin sa top board. Okay, ayan. Yan ang reference nyo. Sa left side,
wala siya nakalagay. Pero babalik ta rin nyo lang yung pagbabasa. Kung nasa labas yung CKB1, nasa labas din sa left side yung CKB1. Okay? Ayan, obserbahan nyo muna. At ang gagawin ko muna dyan, magkakat muna ako sa left side ng CKB1. Eto, bali nag-cut na ako. Hindi ko na napakita sa inyo kasi mahirap mag-cutting. Tapos isang kamay lang hawak mo sa camera. Pero yan, napalabas ko naman. Nag-cut ako ng CKB1. Ang problema lang, may notebook lines sa ilalim tsaka sa taas. Ayan, magaspang. Ika nga, kung tawagin nila. Magaspang yung resulta ng ating pag-cutting. So, tama yung ating tinutumbok. Nasa left side ang problema. Ayan, check nyo na lang yung display. At least sa palabas natin yung display. Ang pinagtataka ko lang, nung nagsukat ako sa may BON o sa BGH niya, 11 volts lang. Okay, ang next step na ginawa ko dyan, diniretso ko ng cutting na yung dalawang pares ng CKB1 at saka CKB2. Since tama naman yung tinutumbok natin na side, nasa left side, ang ginagawa talaga dyan sa ganyan, para mapalabas mo yung 30 volts, ikat mo isa-isa o ikat mo ng lahat. So ang ginawa ko, kinat ko na siya lahat. Kung hindi ko mapalabas yon, ay ibabalik ko yung iba, yung CKB1 at saka CKBB1. Pero nung kinat ko lahat yon, yung dalawang pares, napalabas ko yung kanyang 30 volts. So ayan, check nyo yung legend niya dyan para hindi kayo maligaw. Ito, pakisum na lang. Yan. Pero huwag kayo mag-alala at gagawa ko ng drop o drawing yan mamaya. Then explain ko rin sa inyo. So ito, mag-check muna tayo ng BON. Pakita ko sa inyo. Mahirap lang maghawak ng camera at gawa ng... Okay, ayan, 30 volts nakita nyo. Yan ang normal voltage ng BGH at saka ng BON. 28 volts to 33 volts. Ayan, 32 volts. So, tignan natin ang screen ngayon. Display. Ayun. Makinis na. Nawala na yung kanyang gaspang o yung mga lines niya na horizontal sa taas saka sa baba. Okay. So, observation muna tayo sa ganito. Ayan, bali ibababad ko to na hanggang gabi. Obserbahan ko kung nagbabago ba yung display niya, kung may distortion o mga lines na nagkapakita. So ito, papakita ko muna sa inyo. Nalagyan ko ng input yan. Ayan, nawala na yung kanyang line sa ilalim saka sa taas. Okay, napakalinis na yan. Pati yung kanyang no signal na ayan o. Diyan nyo may kita rin kung magaspang eh. Sana yan nasundan nyo yung aking step by step ha. Although hindi ko napakita yung cutting na ginawa, na-explain ko naman sa inyo na maayos. Ayan. Hindi ko muna siya nilagyan ng input para makita natin sa blue screen niya kung may mga lines. So lalagyan ko rin din ng input yan, tapos ibababad ko ng hanggang maghapon. So para sa akin, kung ako tatanungin, good na to. Pero syempre, kailangan pa rin natin obserbahan para hindi naman tayo mapahiya sa customer. Ngayon, kung meron kayong ma-encounter na ganitong mga
cases o issue, sana ay maging guide sa inyo to. Pero reminder ko lang sa mga baguhan, mag-research kayo ng gusto. Kasi ang panel hindi basta-basta. Once na may makat ka dyan na hindi mo maibalik, yung napakalinipis, mahihirapan kang ibalik. Okay, bali ito, naggagawa ko ng drawing o drop. So, sa ginagawa nating unit, ganito yung top board niya. Okay. Single cop o source cop, single lang. Ito yung LVDS niya o yung ribbon niya na papuntang mainboard. Ito naman yung ribbon papuntang panel. So, ituturo ko sa inyo kung paano natin ma-identify yung mga CKB1 at CKB2, yung magkakapares na yon. So, dito kasi sa may right side o minsan nasa left side ng top board, makikita mo dyan yung legend. May mga test point dyan o may mga dot dyan na marami yun. Grupo-grupo yun. Okay. Doon makikita mo halimbawa ASG, CKB1, CKB1, CKB2, CKB2. So, ang pinaka-reference nyo dyan, para mas mapadali nyong ma-identify kung ano yung track lines doon. Ito guys, yung kambal. Yan, kung nakikita nyo to, kambal ang tawag ko dyan eh. O kambal yung tawag ng mga ibang technician. Sa right side yan ha. Kambal. So, adjust ka ng isa para yun ang magiging CKB1. Kasi yun yung nasa legend sa top board. So, bali ito yon sa right side. Ayan yan. CKB1, CKBB1, CKB2, CKBB2. Okay? Yan. So, since yung ating unit is unang observation ko ay nasa left side ang sira, so dito ako nag-cut. Yung una kong cut, dito ako nag-cut sa may CKB1. Nag-cut ako dito. Nung nag-cut ako dyan, nag-check ako ng voltage sa bone o yung BGH. Ang lumabas sa kanya is 11 volts. Yung original niya kasi na hindi pa ako nagka-cut, 3.9 lang yung nalabas, then nag-drop. So ibig sabihin pag ganun, shorted yung ating panel. So kailangan natin tanggalin yung short nun o i-block natin yung pinaka signal niya na pumapasok sa may glass. So nag-cut ako nga dito. Nag-cut ako ng CKB1. Napalabas ko 11 volts. So first time kong maka-experience ng ganun na napalabas ko 11 volts sa BGH o yung bone. Pag angat ko ng display ng screen, buhay yung display. May display siya. So usually kasi yan hindi yan magkapakita yung display niya kung ganun kababa. So nagtataka lang ako. So sa ganung case, tama yung tinutumbok ko. Kasi nagkaroon na siya ng display eh. Nasa left side ang problema. Okay? So, ang gagawin mo na lang doon, since magaspang yung napalabas ko, at saka kailangan mong mapataas tong voltage ng BGH, ang ginawa kong step na ginawa ko is, nag-cut naman ako dito sa may CKBB2. Dito. Pa-isa-isa lang ang cut nyo guys ha. Huwag muna kayo mag-cut sa loob kasi mahirap magbalik. Tsaka huwag nyo rin na i-cut biglaan. Mahirap magbalik yan, promise. Lalo pag napakalipis ng mga track lines niya. Dito muna kayo sa labas. Yan. Cut ako dito. Napalabas ko 11 volts. Nag-cut ako dito sa CKB2. Napalabas ko yung 30 volts na BGH o yung bone. So, pag check ko ng screen, medyo magaspang pa. So, ang next step na ginawa ko, kapag ganon, kinat ko na lahat yung dalawang pares na yan. Kaya ako tinawag na pares yan kasi
Ayan, CKB1, ang kapares niya, CKBB1. Ito yon, yung kambal. Tapos, nag-cut ako nito sa CKB2, ang kapares naman yan, itong CKBB2. May mga chances din o may mga case din na nag-cut ka na lahat, magaspang pa rin. So, ang ginagawa ng ibang technician doon, ibinabalik. Halimbawa, katulad ng ginawa ko, dito 11 volts ako nag-cut, dito lumabas 11 volts lang. Nag-cut ako dito 30 volts. So, binabalik nila tong isang pares. Ang nagiging problema lang, nandito lang sa may pares ng CKB2. Okay? Bali, kung mapapansin niyo yan dito sa may source scope, kung makikita niyo yung legend dito sa may right side, ito yung CKB1 natin. Yan, yung unang lines. Dahil doon ka nakatingin sa right side, CKB1. Ayan, CKB1. Ang sumunod dyan, CKB2. Okay? Sumunod, sorry. CKB1, CKBB1. CKB2, CKBB2. Okay? Nagtataka kayo bakit pagdating sa left side, dapat din ito dapat yung CKB1 tsaka CKBB1. Hindi po. Bali kasi nakaparallel yan. Interconnected yan. Kapag nandito sa labas yung CKB1, yan, nasa labas din ng left side. Yung CKBB1, nakakonect dito. Okay? CKB2, nandito. At yung CKBB2, nandito. Okay, kopya. Yan. Pinalaki ko lang siya para maintindihan nyo. Lagi nyo reference yung kambal na yan. Ngayon, kapag nag-cut kayo dito sa may left side at walang nangyari, ibalik nyo, mag-cut naman kayo sa right side. Okay? Sana naintindihan nyo yung aking explanation. Although, basic na yan sa mga kasama nating technician. So, inuulit ko lang din para may spread natin yung knowledge sa pag-repair natin ng mga LED TV. Okay? Okay guys, balik tayo. Ayan, napanoran ko yan na simula nung before lunch hanggang ngayong 6:30, nakababad yan. So, wala namang mga distortion o mga flicker o mga lines na lumabas dyan. Ayan, check nyo yung taas. Napakakinis nyan. Okay. Unlike nung una kanina na makikita mo talaga may horizontal line na magaspang. Yung no signal niya na napakakinis. So, ganun lang guys ang ginawa natin. Yung cutting method ng sa left side, yung dalawang pares. Yung CKB1 at saka yung CKBB2. Okay, yung partner ng CKB1, CKBB1, yung partner ng CKB2, CKBB2. Okay? So ako nag-iingat kasi sa mga pinapalabas natin na video. Kasi mahirap mag-edit ng video. May vlog, paulit-ulit kapag na-copyright. Matrabaho. Yung na-upload mo na sa YouTube, tapos may copyright claims, mahirap yan. So ngayon, yun na lang. Total maganda rin naman tong ganitong background, yung blue, yan. Para kitang-kita rin natin kung mayroong mga distortion o mga lines dyan na nagkapakita. So hanggang dun lang guys, sana kapulutan nyo ng ng idea. This is Makoy Tech PH, signing out.